It's time for SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Nagpatalo ako sa pustahan namin. Dahil panalo naman ako sa kama. Hi, DJ Rocky. Pagpasensyahan mo muna kung magyayabang ako ng konti. Wala lang. Ayaw na kasi akong dalawin ng antok eh. Sinumpong lang dahil nagulat sandali. Ako'y nakapatay ng lumilipad na peste. Di na tuloy ako ulit makatulog. Kaya naisip kong sumulat sa iyo. Baka sakaling mabasa mo isang araw at ikaw ay maaliw. Ingat lang sa mga pananalita ko para hindi ka sa akin mabaliw. Itago mo ko sa pangalang Abner. Our barangay's Royal Rumble winner. Lend your ears, Kabisyo, for a little while. Kasi ito na ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Manginginom ako sa barangay namin at kilala ng mga chicks. Minsan tambay at sumisinghot lang ng Vicks. Pero madalas, taga-prito ng lumpia, kikiam, at cheese sticks. Dahil masikap at masipag, halos araw-araw may datong. Kung kaya't medyo lapitin ng babae. And we get to party all night long. But don't you worry, dahil walang tanggalan ng panty. Cause I am a good boy, though. So don't get me wrong. Ang talagang bisyo ko lang ay ang pag-inom ng alak. Pero wag na wag dapat akong gayahin. Para ang mga magulang nyo ay hindi kayo masapak. So, eto na. Meron akong katropa. Itago natin siya sa pangalang Pepe. Hindi ko siya kadugo. Pero, kami ay magkumpare. Pagdating sa babae, siya ang mas madiskarte. Kayang-kaya raw niya kahit saan at kahit kailan, araw man o gabi. Matibay umano ang kanyang mga tuhod. Saksakan at punong-puno ng enerhiya. Kaya pag siya raw ay napapasamak, daig pa ang kumukulong mantika. Number 1 daw sa halikan dahil pumipilantik ang kanyang dila. Sa bed scenes, di umano parang pumuputok-putok na kawali dahil malikot ang mga kamay. Lalo na ang kanyang mga daliri. Parang wala nang bukas kung makipaglampungan. Halatang walang babaeng uurungan. Pero wag ka, dahil pagdating sa inuman, matapang sa umpisa,
Pero sa dulo, lupaypay ang katawan. Nagtaka akong dahil isang araw, nagyaya si kumpare Pepe ng inom. Sino ba naman ako para humindi, diba? Yan ang aking panawid gutom. Hindi ko lang mawari kung ba't nagyaya ng inom si kumpare. Meron yatang matinding problema tungkol sa isang babae. Pero wait, there's more. Kasi sa inuman daw namin ay may twist. Ito talaga ay hindi ko agad kinayang i-resist. Si Pepe ay may hamon na makipag-shot sa akin ng pulang hayop na beer. Pero ang unang masusuka ay magiging alipin daw ng nanalo for 1 year. Kung kaya't sinimulan namin agad ang masarap na tagay. Ang hindi niya alam, pagsapit ng 12:00, may appointment ako with a girl named Doray. Sinubukan kong manipulahin ang gustong mangyari ni paring Pepe. Sabi ko, "Uy pare, ibayin natin ang diskarte. Wala sa atin ang uuwing alipin. Dahil hindi natin yan pareho kakayanin. Ganito na lang. Mag-inuman tayo hanggang 12:00. Panalo ka pag nilapitan ako mamaya ng isang babae. Talo ka pag ikaw naman ang na-corner dito ng chicks. Babayaran mo ang hiram ko sa 5-6. Aba, pumayag si Pepe sa pakulo ng kanyang paring Abner. Concerned lang naman kasi ako sa aking sawing partner. Alam kong hindi niya kayang tumagal sa ganitong klaseng tagay. Ayoko siyang paglamayan bukas na isang malamig na bangkay. Nagkwentuhan kami, tinanong ko si Pepe. Pare, nangyari? Ay, humagulgol ng iyak. Yun pala, iniwan ng girlfriend sa ere. Kasi itong si kumpare, nadiskubring may kalaplapan na iba. Makati kasi, kaya ayan, hiniwalayan tuloy ng kanyang jowa. Sabi ko, pare, tigilan mo na kasi ang pambababae. Hindi yan maganda. Nakakapudpud yan ng Kung ako sa'yo, maglaro ka na lang ng basketball. Mag-shoot ka na lang ng 3 points sa tapat ng barangay hall. Sagot ni kumpare. Susubukan kong magbagong buhay sa tuwid na landas. Sabi ko, tama yan pare. Kagandang yung bukas. Eto na. Sa gitna ng inuman, ay nag-emote ang pare kong sawi. Sabi niya sa akin, pero pare, mahal ko yung babae. Sagot ko, huwag ka kasing loko-loko. Huwag mo silang pagsabay-sabayin. Stick to one ka lang dapat. Maging loyal sa iyong mamahalin. Medyo nantauhan yung partner kong humihikbik-bik. Sabay shot uli ng beer na may pulutang mani. Tinuloy namin ang inuman. At hindi nagtagal, humandusay na si Pepe. Tumutulo na ang laway. Tulog na pala si kumpare. Hindi man lang nagpasintabi. Sabi ko na hindi niya ako matatalo sa laklak. Ano man ang mangyari, mga ilang saglit lamang, dumating na si Doray. Dahil mamaya, kami ay may gagawin. Ipinanalo ko si kumpare pampalubag loob sa pinagdaraan ng suliranin. Ngayon, oras ko naman para ako naman ang mag-attack. Kaya kami ni Doray pumunta sa isang lugar para mag-attack at mag-midnight snack. Bira ko lang naman gawin ang ganitong bagay. Ang magpamasahe ng buong katawan kay Doray. Huwag niyong bigyan ng iba't ibang kulay para hindi kayo mainggit at magaya ng tagay. Gaya ng ginawa ni paring Pepe na ngayon tulog ng nakahandusay. Pero akala ko ay tapos na ang twist sa buong magdamag. Bigla akong tinanong ni Doray. Nanghihingi ng paliwanag. Kaibigan mo pala si Pepe?
May atraso yan sa akin. Ang dami niyang babae. Nagawa niyang pagsabay-sabayin. Dati ko siyang boyfriend pero hindi kami nagtagal. Ayoko sa lalaking ganyang asal. Masyado kasing mahilig sa maramihan. Bakit ba kasi ganyan ang diskarte niyo sa kababaihan? Bakit nagagawa niyong manloko ng iba para lang kayo magmukhang bida? Ha? Hindi niyo kasi inisip ang damdamin namin pag nasasaktan. Sa bandang huli ay hindi na namin kayo pagkakatiwalaan. Sa init ng ulo ni Doray, hindi na lang ako sumabay. Sinuyo ko ang kanyang damdamin at nagpahayag ng aking pakikiramay. Doray, hindi ko kagustuhan ang nangyari sa inyo ng aking kumpare. Maniwala ka. Di ako papayag sa mga gusto niyang mangyari. Hindi ako katulad ni Pepe na sanay sa pakikipagsabayan. Dahil ako, good boy lamang, na ang hilig lang ay one-on-one. Doray, ikaw lang. At wala nang iba. Kalimutan mo na si kumpare, hindi kita pagtataksilan. Luluhod ako sa'yo ngayong gabi. At ipapadama sa'yo ang aking pag-ibig na wagas. Hayaan natin maglaho na ang lumipas. Gumawa na lang tayo ng panibago nating bukas. Wala tayong magiging kahati. At siguradong walang nakapalibot na ahas. Buong gabi kita ngayong paliligayahin. At sa habang buhay, ikaw ang aking aasawahin. Natauhan si Doray at nagsabing, patunayan mo ang iyong pagkalalaki na dapat ako lang at wala ng ibang kahate. Buong gabi mo akong solohin. Tingnan natin ang tibay ng iyong loob. DJ Rocky, hindi na namin napigilan. Kami ay nauwi ni Doray sa isang masarap na Royal Rumble. Nilasap ang bawat yakap at halik. Pinanindigan ang pagiging mael, as in, malambing. Nagpatalo ako sa pustahan namin ni kumpare. Dahil, panalo naman ako sa kama. Kasama si Doray na aking sinisinta. Siya lang at wala nang iba. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na merong kaibigang, merong pinagdaraanan, ibigay nyo na sa kanila ang kanilang kaligayahan. Dahil ikaw mismo, kaya mo namang gumawa ng sarili mong kaligayahan. And in my case, si Doray ang nagbigay ng kulay sa aking buhay. Thank you, DJ Rocky, for bearing with my writing style. Muli, ako si Abner. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File.